guys! Welcome to our YouTube channel. I'm Lovely and I'm with Chester, ang ating cameraman at the same time ang ating editor. Since quarantine ngayon, sobrang trending na trending ang baking. So ano-ano nga ba ang mga basic baking tools and equipments na kakailanganin natin sa ating panimula? Tara NETIPEEPZ, alamin natin! Welcome back guys! So, napamili na natin ang mga kailangan natin. Tara, isa-isahin na natin kung ano-ano nga ba ang mga basic baking tools and equipments. Una, meron tayong wire whisk. Ito ay ginagamit to mix and blend our ingredients well. Pero there's some baking ingredients na kailangan ng certain speed at para mapabilis din ang ating gawa. Kaya doon na natin gagamitan ng hand mixer. Meron siyang kasamang attachment hook, ito ay tinatawag na whipping hook at ito naman ay dough hook. Next is rubber spatula. Ito ay ginagamit pang said at pang simot ng ingredients sa ating bowl. At the same time, pwede din siyang gamitin pang mix ng ingredients. Meron din tayong straight spatula. Ito ay ginagamit to smoothen the surface of the cake at ginagamit din ito para mapabilis ang pagtanggal ng binake natin sa pan. Kasi may tendency na didikit siya sa pan at para hindi masira ang binake natin. Sunod ay rubber spoon. Ito naman ay ginagamit to stir and mix also our ingredients. Next is pastry brush. Ito ang purpose nito ay to spread butter and oils. Ito naman ay tongs. Ito ay ginagamit panguhan ng mga binake natin sa oven para hindi tayo mapasok. Meron naman tayong measuring spoon. Ito ay ginagamit to measure small amount of ingredients like yeast, extract, and baking powder. Next, meron tayong measuring cup. Ito naman ay ginagamit para sa mga dry ingredients like flour, sugar, and any powder ingredients. And volume measuring cup. Ito naman ay ginagamit to measure liquid ingredients like milk, chocolate, and water. Ito naman ay sieve. Ito ay ginagamit para salain ang dry ingredients like flour upang mapino at maalis natin ang mga bad particles. Meron tayong mga bowls. Dito, nilalagay ang mas maraming ingredients na ating na-measure. Itong maliliit na bowls naman, dito natin nilalagay ang mas kaunti na ingredients na ating na-measure. Next ay mixing bowl.
Ito ay malaking bowl na kung saan nilalagay ang mga ingredients para haluin. Next is cooling rack. Dito natin nilalagay ang binake natin para palamigin and to prevent it into soggy. But not necessary na bibili tayo nito. Pwede naman tayong gumamit ng chopping board para dito ilagay at palamigin ang binake natin after maluto. Meron naman tayong set of pans. Una, ito ay loaf pan. Ito ay form of container na kung saan binibake ang bread like loaf bread and banana bread. Pangalawa, muffin pan. Dito, binibake ang muffins and cupcakes. Pangatlo, rectangular pan. Dito, binibake ang rectangular cakes, brownies, and caramel bars. Ito naman ay round pan. Dito, binibake most commonly ang round cakes. Last is cookie sheet. Dito naman, binibake ang bread rolls, pastries, and flats products katulad ng cookies. At ang pinaka-importante, dito tayo magbibake ang oven! Ngayon, alam niyo na kung ano ang mga basic baking tools and equipments. Maaari na kayo magsimula ng inyong baking. Kaya, abangan ninyo ang susunod na video natin. Magbe-bake tayo ng something trending online ngayon na patok sa online selling. Paalam! Hanggang dito na lang. But don't forget to like, share, and subscribe. And hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa kung ano ang mga trending ngayon. Bye-bye!